Nose. Hi. Sige, put it in the nose. A little bit here in the nose. Okay. Binoking niya si Steph. Sabi niya, yan si Steph. So, say hi. Lots of affairs with women at work. Women at work. Good morning, lalabs. Good morning, anak. Our baby is my sipon. May sipon siya. Thursday ngayon, pero nasa bahay kami. May sipon si Sofia. Kahapon, umuwi siya ng maaga. Tinawagan si Bana na umuwi kasi si Sofia palagi daw iyak. Ganun, kung nakita nyo yung previous vlog ko, yun ang nangyari kahapon. Okay. Okay, kung bago kayo sa aming channel, welcome! Ako po si Yen. And this is my daughter, Sofia. Say hi. Say hi. Wow! Mama kiss, mama kiss. Wow! Mama kiss. Nagdugsing, may nagdugsing. Where's my baby? Gusto niya yung gitik-gitikon siya ba? Gusto niya yan. O, tignan niyo, magpagitik man yan. Kiss mama. No. No, na kiss mama, babe. Hina, mama will tickle you, ha? Huh? Drama man eh. Ay, drama. What? See, show them the kaya nag-film ako kasi hindi siya maingay. Tapos ngayon, nag-ingay na naman pagbukas ko. Okay. Okay, show them how you put the Vicks, yeah? Okay, nose. Hi. Sige, put it in the nose. A little bit here in the nose, okay. A little bit. Papakita daw niyo paano lagyan nose. Dito, here, nose. No, here. Okay. Show them. Like this. Yeah, in the nose. No, here. Yeah. Yeah, and here also, here. Okay. Kasi pinot daw yung ilong niya. Okay, good job. Here, anak, here. Here. Put there. No, here. Here. Yeah, down lower here. Here. Very good. Do like that, like that. Wow, good job. Again, na close it, na close. Later again. Later, close it. Yeah, the nose here. Here. Not in the mouth. Here. Very good. Yay! Wala naman siyang lagnat yung kanya na sipon ba. Pinot yung ilong niya. Tapos, parang gusto lang niya, kahapon natulog daw pagdating dito ng bahay. Tapos, straight din yung tulog niya kagabi. Natulog siya maaga. Pagdating ko from work, nakatulog na siya. Maglinis ako ng bahay ngayon kasi dapat free ko ngayon. Si Sofia, sabi ni Bana, stay na lang daw sa bahay. Dito tayo magkwentuhan kay Sofia. Ang ingay. Pag hindi ako nagsalita, hindi siya maingay. Pag nagsalita ako, maingay din siya. Ay, share ko pala sa inyo. Etong si Steph pala. Si Steph na naman. Oo, kasi yung kumare niya, palagi daw nanonood sa aking vlog. Naalala nyo, nag-comment si Steph nun, yung kumare daw niya na si Marie Musqueda Skolte, na taga-Germany din. Palagi daw nanonood sa ating mga vlogs. So, then one day, share ko sa inyo, nag-message sa akin sa aking Facebook page. Nag-comment siya. Sabi niya, tignan ko muna kung saan yun. Sabi niya, Hi Diane. Nung ano pa to, September 18. So, medyo matagal na to. Nakukyutan daw siya sa anak ko. So, sabi niya, kumare kami ni Steph. Ayun. So, syempre, kumare ng superstar. So, superstar na din yung feeling, no? So, ako din, sabi ko, wow, kumare. Sabi ko, wow, super close to kay Steph. So, sabi niya, yung anak niya na babae, yun yung inaanak ni Steph. So, sabi niya, yan si,
binoking niya si si Steph. Sabi niya, yan si Steph, so super daw, si Aw, sa Bisaya pa, so super kalog. Nung daw, nung isang party, masaya na daw sila. Tapos pagdating daw yung Steph, nabungkag ang katag, kasi si Steph yung nagdala ng pasiaw ba, yung super kalog daw. Nang lagsik daw silang tanan, paano ba yung experience sa Tagalog ng lagsik, ng lopad? So, yun, nag-message siya sa akin. So, I'm super, super thankful na nag-message sa akin. Si Marie Mosqueda Sculta, yung kumare ni Miss Steph. And then, tinanong ko siya kung paano ba as a friend itong si Stephanie. So, baka, kasi diba iba yung sa camera at saka yung sa personal. So sabi niya, yan daw si Steph. Ganun na din daw yan dati. So imagine niyo 9 years na silang magkakilala. Actually, nag-send pa siya ng mga photos. Ilalagay ko siya dito. Nag-send siya ng photos sa akin. Dun sa friendship nila. Since nung pagninang niya sa anak niya. Tapos hindi daw talaga yan na change si Stephanie. Ganun daw pa din yung yung attitude niya. Tapos sabi niya, super supportive daw yan. Kasi before daw mag-birthday yung inaanak niya, nagme-message daw si Steph. At saka kahit daw sobrang busy si Steph, gagawan daw talaga ng paraan para maka-attend. So imagine niyo yan. So parang, ito talagang si Steph is a superstar. No, beautiful inside and out. So yun nakita natin sa camera. Hay, ganun talaga yun. So, shout out kay Guaps Marie Mosqueda Sculta at saka sa anak niya na si Michelle, Philip, and Fiona. So, sabi ko, kung pupunta sila dito sa amin banda, kung magsha-shopping sila, agay, yung pimples ko, panira. Kung magsha-shopping sila, pwede silang, sabihan nila ako para naman makapag-meet kami kasi andun lang naman ako sa outlet din nagtatrabaho in case na makapasyal sila. So, shout out sa'yo. Finally, na-shout out na din kita. OMG. Sana next time magkita-kita tayong tatlo ni Steph. At saka, maimbita kami sa mga birthday dyan para makita ko kayo. Dahil din kasi sa COVID, mahirap, diba? So, happy watching. Palagi silang nanonood dahil kay Sofia. Dahil kay Sofia, ya. Ayan, yung Ariat namin. Lumalaban. Lumalaban. Say hi, baby. Kumuha lang siya ng juice, tapos siya lang daw magbubukas. Wow! Did you do it? Huh? Did you do it? You want to help Mama? Huh? Help Mama then. Come give Mama. Here. Wow! Nabuksan na niya talaga. Gusto niya mag-try siya lang mag-isa. Okay. Slowly. Okay, very good. Slowly, anak. Agoy, kabalo naman eh. Put the straw. No, put the straw. Yeah, very good. Okay, push it, push. Push it, baby. No. Here. Okay, hold, push. Yeah. Slowly. Okay. No. Okay, drink it. Plaster pa agad bago mag-inom. Say hi. Wow! May pakis-kis pang agad ta. Pwedaghan na nga talsik kasi puno yan na puno. Pia.
Langga. Flying kiss. Yay! Kawawa naman. Nag-live kami. Ayan o, nag-live kami. Uy, dahil ka. Mag-video-video tayo. Hello, nag-live kaming tatlo. Gaya-gaya. Gaya-gaya. Package kami mga lalabs. Here, anak. Here. Kay Dada to, galing. No. Wait for Dada. Kukuha siya ng ano. Kuha siya ng scissor. No, later. For Dada. It's for Dada, nak. Iiyak ng Ariat. Siksik ay ganapi lang. Hi, mga lalabs. No, tignan nyo yung aking eyes. Parang gusto kong i-prank si Bana. Gagawa tayo ng ano, parang something na gagawa tayo ng storya kaya na ano kaya sabihin ko? Natanggal sa trabaho. Natanggal sa trabaho. Kaya ako umiyak ng ganito. Wala na kaming pera. Ganun no, na paano na? Anong mangyari? Pero hindi maniniwala pag yun nasabihin ko. Pero parang gusto kong gumawa ng prank ba. Doon pala sa mga silent viewer sa channel namin na namimiss daw yung mga pranks tsaka yung mga challenges. Tignan natin kung mag-work to today. Pero ano sasabihin ko? Basta magdrama na lang ako, no? Tingnan natin, magdrama tayo mga lalabs, ha? Ako, kung ilong ko, hubag. Nanood ako ng movie ni Alex at ni JC De Vera ba? Panaiyak ako pagkakaloka. Iyak na ako, nag-iyak na whole story talaga. So, nag-order na pala ako mga lalabs ng Chinese. Kasi hindi ako nagluto. Kasi si Sofia panay sa akin. Nanood ako ng nanood ako ng movie. Order lang ako kasi. Paminsan-minsan lang din naman order tayo. Tapos tignan nyo yung yung order ni Dad. Anong ginawa ni Suping. Ayan, no? Ayan, gibuslutan tanan. Kasi gusto niya siyang bukas. Wala pa yung Dada niya. Kay Dada yung order. Hindi yan akin. Mating na pala yung Chinese order ko. Pero wala pa si Bana. Uy. Buksan natin mga lalabs. Pakain ko na si Sophia. Kasi yung Dada niya wala pa. Ito, meron akong shrimp. Tapos, good for two pala ito siya na-order. Ito yung sauce ng ano ata. Ito yung sambal, yung spicy. Tapos, ito yung order namin. Pancit tsaka may rice. Uy, masarap. Ito, oh. Ayan, ulang pa din to pala. And then, karne at saka babi panggang. Sarap. Kainin ko na si Sofia mga lalabs. Tagal ng Dada niya. Iba tayo ng plan. Hindi ko siya ipaprank ng doon. Iba yung paprank ko. Iprank ko siya na super galit ako. Ipaprank ko siya na galit ako kasi late siya. Let's eat mga lalabs. You telling me off, are you? Hi, sweetheart. Hi, sweetheart. Why are you so late?
happened? Huh? Heidi. What, Heidi? What's it? The new inbound. Seat. I would have had it done if Valerie didn't keep asking for help because she's getting under pressure with all the orders because Sarah wasn't there. Got a kiss? Duh. What was that, Ice? That was so late. It's only half an hour later, isn't it? What, half an hour? What an hour? This one is giving me headaches, man. Today. You're good. You should went to the opvang. Sophia. Well, you give her that. What do you expect? Yeah, rather than going outside. She wants to go outside. It was raining. Nah. No. See, that one's already done. Come on. So come home early, man. Huh? Having lots of affairs with women at work. Women at work enjoying. Mama's so jealous. Jealous you sleep alone tonight. I sleep alone a lot anyway. Hi mga lalabs! Shout out time muna tayo bago natin end yung ating vlog. Shout out to Ma'am Nilda Estanyol. Birthday po niya today, October 3. Happy birthday, Ma'am! John Lewis of Davao City. Shout out to Juliet Martinez Lumarda. Shout out to Mercy Belarmino of Limo family dyan sa Cagayan de Oro. Shout out to Ma'am Jo Biliasa, tsaka yung anak niya na magpa-birthday ngayong October 5 na si Rafael Steven Reyes. Happy birthday sa'yo. Sana mapanood mo tong vlog na to. Shout out to GCL Pinkian at tsaka sa mga anak niya na si Sian, Zyron, and Riley. Shout out to Mines Jaminal, Ma'am Nympha Gonzalez. Shout out to Marilyn Gilos of Iloilo City. Shout out to Lalabs Alma Mendoza. Hello. Shout out to Mama Violi and Mira. Shout out to Ikbin Steph, Pinay Mom in Austria. Support your channel mga lalabs. Shout out also kay R. Dizzy. Nirecommend po siya ni Sis Jo Biliesa na manood po daw ng ating vlog. So thank you. Happy watching. Sana na-enjoy niyo yung vlog natin for today. Shout out to Ma'am Rosana Reparado of Quezon City. Shout out to Sis Girly Verdejo. Shout out to Ma'am Marilyn Rodriguez. Shout out to Maarte. Hello dyan, kumare. Shout out to Miss Gigi and Laika Vlog. Support your channel po mga lalabs. Shout out to Sis Christina Javier. Thank you. Shout out to Angelina Gutierrez. Shout out to Ma'am Glenda Pura. Shoutout also kay Dante Nizel Humawan from Oroqueta City at sa mga anak niya na sina Cindy at Clint. Hello, kumusta dyan sa Oroqueta? And last but not the least, si Ma'am Sian Matsumoto. Same daw kami ng pangalan. Yen ata, if I'm not mistaken. So, sa mga anak niya na si Mikmik, Yen at si Jerai. May photo sila dito na ipopost ko. And then, shoutout also sa mga blender, sa mga Team Kabayen, sa mga Pistak dyan all over the world. At sa inyong lahat, maraming salamat. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe and click the red button. And then, paki-like naman po mga lalabs. Kailangan ko po yung like nyo. At tsaka, yun lang. Nagagok na si Bana.
nagkagok na. Kung gusto nyo pong mag-i-shout out, please comment down below. At saka don't forget po, may kapatid yung brother ko na si Maarting Maldito. So, yun mga lalabs, edit ko muna to para may mapanood kayo bukas. Thank you. Love, love. Mwah, mwah, mwah. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지